Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ubok. Taong 1984, Midsalip, Zamboanga del Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagmamay-ari ang pamilya ni Ubok ng isang malawak na bukirin. Sakop nito ang 3 hektaryang palayan at 5 hektaryang pastulan ng mga baka at kalabaw. Sa taong ito, nasa edad 16 na taong gulang pa lamang si Ubok. Bagaman binata, araw-araw siyang isinasama ng kanyang ama sa kanilang bukid. Nag-iisang anak lang kasi itong si Ubok. Kailangan niyang matuto ng pamamaraan upang sa pagdating ng panahon, siya na ang mamamahala sa kanilang lupain. Noong nabubuhay pa ang kanyang ama, halos lahat ng kanilang kababaryo rumerespeto dito. Mabuti yung tao pero kapag nakagawa ka dito ng masama, asahan mong hindi matatahimik ang buhay mo. Bukod sa marami yung koneksyon sa kanilang lugar, usap-usapan din sa kanila ang pagkakaroon nito ng lakas na hindi pangkaraniwan. Maniwala kayo o hindi, minsan na yung nasipat ni Ubok na nakipagbuno sa 3 baka at 2 kalabaw. Lahat ng mga hayop na nakalaban nito na ibalibagyo ng kanyang ama sa lupa. Ang isa nga sa mga baka ayon sa kanya, nagawa nitong mapatay dahil tumarak ang katawan nito sa isang matulis na bato. Dahil sa mura pa lamang noon ang kanyang edad, hindi niya nauunawaan ang lahat ng kanyang nakikita. Ang tanging natatandaan niya lamang noon ay ang mga kwento ng kanyang ama ukol sa mga gawain nitong noong siya ay bata pa. Ayon kay Ubok, hindi naman talaga sa kanila ang lupain yon. Nakuha yon ng kanyang ama sa pamilya ng isang aswang na minsang nanahan sa lugar. Galit kasi ang ama niya sa ganoong uri ng mga nilalang, gawa ng alam nito na kumakain yon ng tao. Sa unang subok ng ama ni Ubok na palayasin ang mga aswang sa lupain, naging madugo ang kanilang pagtatalo. Nasa 30 katao kasi ang miyembro ng pamilyang yon, kung kaya't aminado itong hindi ito basta-bastang kalabanin. Dahil sa wala namang kaide-ideya ang mga nilalang sa tangan ng kanyang ama, kaya na may purong pangmamaliit ang ginawa nito sa kanya. Nang makabuelo na ang ama ni Ubok, doon na siya dahan-dahang sineryoso ng mga aswang. Walang gabi noong dumaan na hindi siya nakakapatay ng isa sa mga ito, na siya namang nagbigay ng takot sa mga nilalang. Animoy isang demonyo ang ama ni Ubok na gumagala tuwing tumatalikod ang araw sa kalupaan. Ang mga aswang na napaslang sa kanyang mga kamay, tinutuhog niya sa isang kawayan at tinatarak yon sa lupa na siyang nagsisilbing bandera ng kanyang tagumpay. Nang mapagtanto ng gabunan ng pamilyang yon na hindi siya ordinaryong tao, ito na mismo ang humanap sa kanya. Makalipas ang ilang linggong paghahanap nito, doon na nga naganap ang kanilang duelo. Ni katiting na pagkabahala ay hindi dito ipinakita ng kanyang ama sa kadahilan ng labis siyang nagtitiwala sa mutsyang tinatangan niya. Habang hindi pa nag-uumpisa ang kanilang pagtutuos, doon sila gumawa ng kasunduan sa kung ano ang makakamit ng mananalo. Itinaya ng gabunan ang kanyang pamilya at lupa, samantalang ang ama naman ni Ubok itinaya ang lahat ng tao sa kanilang lugar. Ayon dito, malaya silang pumatay ng tao sa kanilang baryo kung magagawa siya nitong matalo. Isang premyo na kailan may hindi kayang talikuran ng mga aswang. Sa pagsimula ng duelo, naging madugo naman ang kanilang paglalaban. Bagaman nagtatangan ng kalasag itong ama ni Ubok,
Nakakapagtakang nagagawa itong mabasag ng nilalang sa pamamagitan lamang ng kanyang matatalas na kuko. Ilang ulit din siyang sinunggaban nito sa leeg pero hindi ito sapat upang siya ay mapabagsak. Akala ng gabunan kaya na niya yung patumbahin, subalit nagkamali siya. Nang maisalansa ng ama ni Ubok ang lahat ng kinakailangan ng kanyang ritual, doon na nagbago ang ihip ng hangin. Sa isang iglap, bigla na lamang napaluhod ang gabunan na para bang merong humihila sa katawan nito patungo sa kailaliman ng lupa. Pagdapa nito sa kanyang harapan, agad naman niya yung tinuhog ng kawayan sa dibdib at kasabay nito ang pagtarak niya nito sa lupa. Pagtagos ng katawan ng gabunan sa kawayang yun, mabilis naman yung nawala ng buhay. Pagsilay ng mga kasama nitong patay na ang kanilang gabunan, bigla naman yung nagsipulasan. Hindi na naabutan ni Ubok ang pamilya nito, gawa ng nagtamo din siya ng malalalim na pinsala sa kanyang katawan. Makalipas ang ilang araw ng pagkawala ng mga nilalang sa lugar, doon na nagtayo ng bahay ang kanyang ama. Hindi naglaon nagkaroon ito ng asawa na siya naman ang naging bunga. Bagaman isang kwento lang ito para kay Ubok, alam niya sa kanyang sarili na seryoso ang bawat kataga na ibinabahagi ng kanilang padre de pamilya. Wala sa bokabularyo nito ang pagsisinungaling, gawa ng ayaw nito ng ganoong ugali. Isang araw, habang naglilibot sila sa lupain gamit ang 2 kabayo, nasipat nila ang iilan sa kanilang mga trabahador na maaga pang nagtatrabaho. Tingnan mo, Ubok, ang mga magsasakang yan. Noon hindi sila dito nakakasaka. Pero ngayon kahit mahirap ang trabaho, alam kong masaya sila. Sana tuloy-tuloy na ang ganitong sistema sa ating lugar. Wika ng kanyang ama. Bakit ho, tay? Ano ho bang ikinakabahala ninyo? Sagot naman niya rito. Pangamba meron, pero pagkabahala wala. Ang inaalala ko, yung mga demonyong nanirahan dito. Natatakot ako para sa inyong kaligtasan. Paano na lang kapag dumating ang oras na muli silang magkaroon ng lakas upang dito'y manghimasok? Hindi ko naman maipapangako na lahat sila maisasalba ko. Nang marinig niya ang sinabi nito, muli niyang naalala ang kwento ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo na nga sila sa kakahuyan. Minabuti nilang tumungo sa sapa upang mamingwit ng maliliit na isda. Yun palagi ang kanilang gawain kapag nagkataong wala silang trabaho sa lupain. Kinahapunan noong araw na yon, kasalukuyang naglalakad pa lamang ang mag-ama papauwi. Tuwang-tuwa noon si Ubok, gawa ng napakarami ng kanilang huli. Tay, paniguradong matutuwa nito si inay. Napakaraming tilapia, tay. Akala ko maliliit na isda lang ang ating mahuhuli dun. Masayang wika ni Ubok sa kanyang ama. Oo naman. Alam mo, Ubok, kapag ako ang kasama mo, kahit isdang lapu-lapu kaya nating kunin sa sapa. Ang problema lang, hindi mo sinabi kanina. Pabirong sagot naman ito. Sa pagbagtas nila ng daan, panay naman ang kanilang tawanan. Magkaparehas kasi sila ng ugali ng kanyang ama. Medyo may kayabangan sa pananalita at biro. Normal na yun sa kanila, gawa ng yon ang kanilang pamamaraan para magpatawa. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, bumungad sa kanila ang 2 nilang katulong na abala sa paglilinis ng bakuran. Ang kanyang ina naman noon,
nakaupo lang sa tumba-tumba habang nagmamasid sa napakagandang tanawin ng kanilang lupain. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, agad naman itong ipinagsabi ang tungkol sa mga panauhing bumisita sa kanila. Hindi yun galing sa kanilang baryo, gawa ng bagong-bago ito sa paningin ng kanyang asawa. Nang marinig ito ng ama ni Ubok, bigla naman yung napatanong ukol sa pakay nito sa kanila. Ayon sa kanyang asawa, wala naman yung ibinahagi sa kanila, subalit sa tono ng pananalita ng mga panauhing yon, parang hinahanap siya nito. Hindi rin naman ito nagtagal sa kanilang lugar, gawa ng nagmamadali yon. Dagdag pa nito na nasa 5 katao ang tumungo sa kanila. 3 babae at 2 matandang lalaki. Inilahad din ng kanyang asawa na kung titingnan mo ang mga panauhing yon, para itong walang kaya sa buhay. Bukod sa dugyot tingnan ng mga ito, napakasangsang din ng kanilang mga amoy. Animoy pinaghalong panghinang tao at putok na halos hindi na kayang gamutin. Nang marinig naman ito ng ama ni Ubok, minabuti nitong manahimik habang nag-iisip. Maya-maya pa, nagpasama ito sa kanyang asawa na tunguhin ang minsang kinatatayuan ng mga taong yon upang mapakiramdaman ang mga naiwang bakas ng presensya ng mga ito sa lupa. Sa pagdating nila sa entradang pinto ng kanilang bakuran, agad namang hinawakan ng ama ni Ubok ang lupa, sabay wika ng, "Tang! Ano pang ginagawa nila rito? Pumasok ba sila sa bahay?" Hindi naman sila pumasok. Di ba ang sabi ko umalis agad? At bakit ka naman nagmumura? Pasalamat ka nga, sinabi ko pa sa iyo eh. Nang mapagtanto ng ama ni Ubok na galit ang kanyang asawa, dahan-dahan naman yung huminahon. Ilang minuto pa ang lumipas, minabuti nilang pumasok na sa loob ng kanilang bahay para makapagpahinga. Habang nagmemeryenda noon si Ubok, kitang-kita niya ang kanyang ama na binubulungan ang 2 nilang kabayo. Hindi niya alam pero pakiramdam niya kinakausap ito ng kanilang padre de pamilya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong inihipan ang noo ng kabayo at kasabay nito ang dahan-dahan nitong paglapit sa kanya. "Ubok, pumasok ka na. Masyadong mapanganib ngayon ang paligid. Mabuting umiwas na lamang para hindi tayo mapahamak." Wika ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong inakbayan habang inaalalayan papaloob ng kanilang bahay. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, kitang-kita ni Ubok ang dahan-dahang pagbabago ng kanyang ama. Hindi na yon gaanong umiimik sa loob ng bahay nila, gawa ng abalang-abala ito sa paghahasa ng kanyang gulok at tabak. Matapos niya yung patalimin, dahan-dahan niya yung inilagay sa kanyang harapan habang taimtim na inaalayan ng panalangin. Kinuha din ng kanyang ama ang bungkus ng papel na nakaipit sa bewang nito upang ilagay sa katabi ng kanyang mga armas. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Ubok nang bigla yung naghubad habang patuloy na nagdadasal. Pag-alis ng damit nito, bumungad sa kanya ang napakarami nitong ukit sa katawan na para bang binubuo ng iba't ibang uri ng simbolo. May mga ukit doong nagliliwanag na animoy nabubuhay yon sa bawat katagang binibitawan ng kanyang ama. Bago pa man sumapit ang 9:00 ng gabi, natapos na nga ito sa ritual na kasalukuyan nitong ginagawa. Pagharap nito sa kanya, habang ipinapakita ang mga sugat nito sa dibdib, braso, binti, likod at pisngi.
Ayon sa kanyang ama, na ang mga sugat na yon ay merong baong mga mutya at anting-anting na nagbibigay ng hindi maipaliwanag na lakas sa kanyang katawan. Doon niya din pinatunayan kay Ubok na ang lahat ng kanyang sinasabi ay totoo. Dagdag pa nito na, kaya lang naman siya gumagawa ng ritual noong gabi sa kadahilanang nasisiguro niya na sasalakay ang mga aswang bago sumapit ang 11:00. Hindi ba, Ubok, gusto mong mapatunayan ang kwento ko sa'yo? Sige, huwag kang matulog. Samahan mo ako dito. Kapag lumabas na ako ng bahay, sumilip ka. Ihanda mo ang iyong sarili sa mga bagay na iyong makikita. Seryosong wika ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang nananatiling walang imik. Sa pagkakataong yon, halos hindi na mapigilan ni Ubok ang kanyang sarili gawa ng unang beses itong inilahad ng kanyang ama. Nasisiguro niyang hindi yun magyayabang gawa ng seryoso ang mukha nito habang nagsasalita yon. 1 oras pa ang lumipas, halos makatulog na itong si Ubok sa kanilang sala. Pagsilay ng kanyang amang papungay-pungay na ang kanyang mata, dali-dali siya nitong tinimplahan ng kape. Maya-maya pa, bigla naman yung natigilan sa kanyang kinaroroonan nang maramdaman nito ang labis na katahimikan sa buong paligid. Wala naman noong kakaibang nararamdaman si Ubok pero ang kanyang ama halos hindi na mapakali. Pagtayo nito sa upuan, agad naman siya nitong sinenyasan na isarado ang pinto. Nang maunawaan ni Ubok ang nais nitong sabihin, dali-dali naman siyang sumunod habang patuloy na nakikiramdam sa buong paligid. Paglabas ng kanyang ama sa bahay nila, bumungad sa kanyang mga mata ang 5 kataong nakatayo sa harapan ng kanilang bahay. Nababalot yon ng mahahabang balabal sa kanilang katawan na siya namang nagkukubli sa kanilang pagkakakilanlan. Ang labis lang noong ikinakabahala doon ni Ubok ay ang mapupula nitong mga mata na halos napakalayo sa mga mata ng ordinaryong tao. Habang binabagtas ng kanyang ama ang daan, kitang-kita niya ang paghataw nito sa hangin ng kanyang gulok at tabak. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang sinarado ni Ubok ang bahay nila, alinsunod sa sinabi nito kanina. Pagsilip niya sa siwang ng kanilang bahay, bigla naman niyang nasipat ang kanyang ama na tinatawag ang 2 kabayo. Sa isang iglap, biglang lumapit ang mga kabayo na parabang naiintindihan nito ang ama niya. Pagsilay naman ni Ubok sa kinaroroonan ng mga panauhin, nasipat niya yung biglang dumapas sa lupa habang patuloy na nag-aangil. Sa pag-alis ng balabal nito sa kanilang katawan, bumungad sa kanya ang malalapad nitong mga pakpak at kumikintab na mga balat. Paglapit doon ng kanyang ama, bigla naman yung nagsipulasan papalayo sa bahay nila. Nang mapagtanto ng ama ni Ubok na hindi niya yon makakayang habulin sa pananakbo, napilitan nitong sumakay sa kabayo. Habang hinahabol niya ang mga nilalang, panay naman ang pagpapakalat niya ng palipad hangin sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nawala sa paningin ni Ubok ang mga nilalang na yon, kung kaya't hindi na niya alam ang mga susunod na pangyayari. Maya-maya pa, nabaling sa kanyang ina ang kanyang atensyon nang marinig niya yung magtanong ng, "Asa na naman ba ang tatay mo? Nangaswang na naman ba?" Nasa labas, hunay. May mga hinahabol." Gulat na sagot naman niya rito. Halos pautal-utal noon ang pagkakasagot ni Ubok sa kadahilanang hindi niya inaasahan na magigising ang kanyang ina.
Matapos marinig nito ang mga bagay na kanyang sinabi, minabuti nilang maupo sa sala upang maghintay. Pagkaabot nito sa kanya ng kape, doon ipinaliwanag ng kanyang ina sa kanya kung ano ang tunay na pagkatao ng kanyang ama. Ayon dito, nakilala niya ang ama ni Ubok gawa ng matunog ang pangalan nito sa kanilang lugar. Kilala din yon bilang isang antingero dahil sa nagtataglay ito ng iba't ibang proteksyon sa katawan. Dagdag pa nito na noong kabataan ng kanyang asawa, napakakisig ng katawan nito. Lahat na ata ng dalaga sa kanilang lugar ay nahuhumaling dito gawa ng meron din yung itsura kahit papaano. Subalit sa dami ng babaeng nagkakagusto sa kanyang asawa, ni isa doon hindi nito pinakitaan ng interes. Nang magkakilala sila, doon na unti-unting nagbago ang lahat. Inabot pa noon ng 3 buwan sa panliligaw itong ama ni Ubok bago siya tuluyang tanggapin ng pamilya ng kanyang ina. Ipinagtapat din ng kanyang ina na noong magkasintahan pa lang sila, alam na niya kung anong uri ng tao ang kanyang asawa. Palagi niya kasi yung nahuhuling nananalangin at gumagawa ng ritual kapag hapon. Dahil sa hindi naman yun naglihim sa kanya, kung kaya't tinanggap niya ang nakasanayan nitong paniniwala. Ilang buwan matapos ang kanilang pagiging magkasintahan, dinala siya nito sa isang malawak na lupain na siya namang kanilang pinagtitirhan noong pangkasalukuyan. Bago sila nagtayo ng bahay doon, ipinagtapat nito sa kanya na naging pagmamay-ari niya ang lupa gawa ng nanalo ito sa isang duelo. Duelong sukatan ng lakas hanggang kamatayan. Magmula noong napasakamay nila ang lupain, ni minsan sa kanilang buhay hindi sila nagdamot sa kanilang mga kababaryo. Basta kayang magtrabaho ng mga ito, pinagtatrabaho nila yon sa sakahan para naman kahit papaano maging maginhawa din ang buhay ng mga pamilya nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang naantala nang makarinig sila ng pagkatok sa labas ng pinto. Ubok, nandyan ka ba? Buksan mo nga itong pinto. Wika ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niyang tinungo ang pinto upang yon ay buksan. Pagsilay niya sa kanyang ama, bumungad sa kanya ang duguan nitong katawan na para bang kinatay nito ang 5 kataong hinabol niya kanina. Pagpasok nito sa loob ng kanilang bahay, agad naman itong hinugasan ang kanyang gulok at tabak habang nananatiling tahimik. Tay, ano ho bang nangyari? Tanong ni Ubok sa kanyang ama. Bukas anak malalaman mo. Ay, nakakapagod talaga ang ganitong trabaho. Kaya ikaw Ubok, kung gusto mong sumunod sa landas na tinatahak ko, kailangan mong maging malakas. May paninindigan at walang kinakatakutan. Basta alam mo na ikaw ang tama, huwag kang mag-alangang pumatay ng hindi mo kauri. Seryosong sagot naman ito sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung naligo upang may alis sa kanyang katawan ang bahid ng digmaang kanyang sinuong. Sa pagharap nito sa kinaroroonan ni Ubok at ng kanyang ina, para naman yung isang maamong tupa. Wala yung ginawa kundi ang humingi ng tawad, gawa ng aminado itong hindi nagpaalam sa kanyang asawa. May dahilan naman kahit papaano ang ama ni Ubok kung kaya niya nagawa ang bagay na yon, kaya na may hindi humantong ang kanilang usapan sa pagtatalo. Sa pagsapit ng umaga, agad namang dinagsa ng kanilang kababaryo ang kanilang tahanan. Araw kasi yon ng kapasa ng mga palay, kung kaya't marami ang nagbabakasakaling makiani sa kanila. Habang tinitipon ng ama ni Ubok ang kanilang mga tauhan,
Mariin itong ipinagbawal ang pagtungo sa kakahuyan. Lahat sila ay pwedeng gumapas, subalit hanggang doon lang sila sa kahon ng mga palay. Mariin din niyang inilahad sa kanyang mga trabahador na ang hindi sumunod sa kanyang utos ay hindi na makakaulit. Sa pagsapit ng 9:00 ng umaga, isinama si Ubok ng kanyang ama patungo sa kakahuyan. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanyang pagtatanong, subalit nananatiling tahimik ang kanyang padre de pamilya. Sa pagdating nila sa napakasukal na lugar, iniwan nila ang kanilang mga kabayo sa daan. Inabot din sila ng kalahating oras na lakaran hanggang sa marating nila ang dulong parte nito kung saan bumungad sa kanya ang 5 kawayan na nakatayo sa lupa. Pagsilay ni Ubok sa taas nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 5 katawan ng tao na unti-unting naaagnas. Umuusok ang mga katawan nito na parabang napiprito sa sikat ng araw. Maya-maya pa, doon niya nasipat ang pagkalas ng mga binti at kamay ng nilalang dahil sa kawalan nito ng kalamnan. Ang nakikita mo ngayon, Ubok, bangkay ng mga aswang na pinatay ko kagabi. Sigurado akong hindi na babalik dito ang kanilang mga uri. Kung magkataon mang muli silang mga hasalupain ko, hindi ako magdadalawang isip na muli silang itarak sa mga kawayang nabubuhay dito. Paliwanag ng kanyang ama. Matapos nilang masilayan ang bagay na yon, agad naman silang umalis upang bantayan ang nagaganap na gapasan. Habang binabagtas nila ang daan, napakalakas naman ang pagtibok ng puso ni Ubok, gawa ng hindi niya lubos inakala na siya mismo ang magiging saksi sa mga pagpapatunay ng istorya ng kanyang ama. Magmula noon, labis-labis na ang paghanga ni Ubok sa bawat galaw na ginagawa ng kanyang ama. Kahit ilang taon na ang lumipas at nagkaroon na siya ng sarili niyang pamilya, palagi niya pa ring bukang bibig sa mga anak niya kung gaano kagiting ang kanilang lolo. At pinakapaboritong parte ng mga anak niya sa kwento kapag inilalahad na niya ang tinatangan nitong burdadong katawan. Okay, opinyon ko sa kwento. Siguro yung pagpapaliwanag ng burdadong katawan, parang hindi naman siguro sobrang daming tattoo netong tatay ni Ubok, no? Siguro mga peklat lang yon na kasi nga ang daming baon, ang daming mutya, ang daming niyang tinatangan na kung ano-ano sa katawan niya eh. Pero ang pinakamaangas na parte sa akin tsaka gamit netong tatay ni Ubok, yung pagbulong niya dun sa mga kabayo. Ano kaya yun, di ba? Parang walang masyadong nabanggit eh. Bumubulong lang siya. Ano ba to? Mga engkanto ba yon? Humihiram siya ng lakas sa mga to? O kung ano man. Malamang meron din tong siguro buhok ng tikbalang. Hindi ko masabi kasi wala tayong masyadong detalye tungkol sa ginagamit na agimat netong tatay ni Ubok. Pero sobrang lakas nito. Isipin ninyo, ikaw, sasakupin mo yung lupa ng mga aswang na nasa 30 yung bilang. Diba? Sobrang tindi nun. Tsaka handa siyang itaya yung buhay ng mga kababayan niya para sa lupaing yun. Kasi kapag nanalo naman siya, lahat naman sila magkakaroon ng benepisyo. Kasi nga, di ba, kung pakikinggan nyo ng maigi yung kwento, nagkaroon ng hanap buhay yung mga taong bayan. Kaya matatawag kong bayani itong tatay ni Ubok. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.